Hey, what's up mga kapobrings? It's another day. It's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video guys, mag-sound check tayo ng MT8 power pipe sa motor ko. Pobreng bisya. So yun na guys, naka-rat lock na siya. Dati siyang black, tinanggal ko yung pintura para magbukang tie talaga. Nakikita nyo, meron na rin akong breather hose pero walang butas. Pamporba lang talaga at naka-dispor na rin ako. Motor ko isa almost 3 years na at almost 1 year na akong gumagamit ng MT8 pipe. May mga napansin lang akong issue. Napansin ko dati nung una akong gumamit ng MT8 pipe, gumaan talaga yung motor. Parang lumakas yung arkada ba. Pero nung umabot na ako ng 3 months, napansin ko na parang pumupurot, parang walang lakas. Pero pag naka-stable na yung takbo niya, matulin. Sa starting lang talaga, pag umabot ka ng 30 yung takbo mo, para siyang nawawalan ng lakas. Ito yung MT8 power pipe na stainless tip na swak sa Honda Click po. Isa sound check natin mamaya. Sorry ass DJ. So guys, mag-sound check na tayo ng ating power pipe. Padahal, dali. Bomba. Bomba.
Sound check guys. Honest review ko sa power pipe na MT8 sa sobrang angas. Merong maganda at hindi. Unahin ko na yung kagandahan niya. Isa sa kinaganda ko sa kanya is hindi siya masyadong maingay pag na yung takbo mo na sa 20 to 30 lang. Yun. So, hindi siya masyadong huli. Isa pa sa kinagandaan ko, meron siyang angas, forma, isa na rin yun. Napaka-tie look. Kumbaga, dati siyang black, matte black. Tinanggalan ko ng pintura at ngayon naging rat look na siya. Isa pa sa kinaganda ko sa kanya is yung tunog niya. May part siya na yung putok niya, yung putok niya is tunog, napakabuo ng tunog niya. Pag siya yung parang binubobomba mo lang siya, ang ganda ng tunog, napakabuo. Puro ganda ng tunog. Doon naman tayo sa bad side niya. Hindi ko nagustuhan sa kanya is nagiging tunog lata siya pag final throttle mo. Yung example, yung daanan paangat. Tapos may karga ka. Sa katagalan mo siyang ginagamit, habang umiinit yung pipe, nagiging tunog lata siya. Yun ang hindi ko nagustuhan sa kanya. Pero so far, wala naman akong hindi nagustuhan sa kanya. At isa pa pala, hindi ito sa pipe, kundi issue ito ng click review. Dami ko nang nating ng review tungkol sa pipe ng click. Nag-iiba talaga yung andaran niya pag naka-pipe. Yun yung hindi ko nagustuhan kasi halos lahat siguro ng click pag nilagyan mo ng pipe, parang nawawalan ng lakas. Pag unang andar ng pag-start mo pa lang sa motor mo, pag isang araw mo siya hindi nagamit, pag malamig yung makina, para siyang nawawalan ng persa, parang pumupurot ba? Yung parang napasukan ng tubig, parang gumaganon ba? Gumaganon yung tunog niya. Pag umabot ka ng 30 yung andar mo, parang nawawalan siya ng persa. Pero so far, pag uminit na yung makina, gumaganda naman yung performance niya. So yun na guys, yun yung honest review ko sa MT8 power pipe sa Click 125. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell button para updated ka sa aking mga susunod pang video, no? Ciao!